Hey, what's up mga paps? Suto man. Subong adlaw 24. Nakapamakal naman kami sa mga dapat baklon para sa Christmas Eve. Pero syempre may mga kulang pa. Malibot-libot kami ni Ilongga Ma'am sa city. Tapos mangumpra kami sa mga wala pa namon mabakal. I-vlog ko para makita nyo kung anong plastada sa Iloilo City sa Bispiras sa Paskwa. So, nakaimos naman ko. Okay, malakat na kami ni Mami. Bye-bye. Bye-bye. Okay, hindi na kami magbalik. Bye-bye. Ano yung pangga? Bago ko lang mabugtaw, ha? Yeah. Okay, lahat yung menay. Bye-bye. Kaya mo na yung Christmas gift ni Jill sa akon. Siya ang madrive. Kanugon. Kanugon lang kung tudlo-tudlo kasi mo sa drive. Tapos mag-drive ka once a year lang. Ikaw bala? Exaggerated ka gito. Daw ka ulugot lang kamatian. Okay, like I said, no, ang nakapangumpra naman kami isang handaon namon karon. Pero damo pa kami, way mabakal. Kay kagapon sa SM, damo-damo tao. Damo siya nalipatan. Hopefully may extra wawart pa kami to buy gifts. Wawart pa kami kabakal gift para sa mga kabataan kag sa mga tao di sa balay. Ndo ka subo. Ang kaangabot mo di ukit pa. Okay. Naman sa iyo. Okay. Very good, very good. Wow. Very good driver. Mahapit ko anay sa office to time in. Judy first. Okay. Sa nature sang work ko, wala sang holidays. Sa New Year pa na iya, may time in kami na. Well, amo ginaya ba sa sales? Okay, see you later. My whole life with you. Quarter to 10 subong sang aga. May slight na giman niya Christmas rush traffic. Medyo traffic now. Ang purpose nila pariuman sa amon. Ingagaw pa makal sa mga nalipatan blaw. Yun lang, be patient lang. Naglanan pag itasok na. Sakto kita kay Dia kung hindi mag-drive subong. Di siya ang nag-antos. So, amo na yung Festive Walk Mall. Open man sila. Masod na ka sa Festive Walk Mall? Oo, tanaw ito kung ara naman lang ang balak. So, mauna tada? Oo. Okay. So, base nila kami maka-PSM. Kung... Ano mo? Ay, di man na. Kaya kasi gusto mo din mag-PSM kaya you want to buy gifts for the children? Taon-ta eh. Okay, taon-ta. Sige. Una-unta na yung Festive Walk Mall. Pero first, log in nanay. Time in nanay. Pag may time. Park na, park. Ada sa likod sa pula. Okay. So, ma-time in ko na sa office Taway-tawhay ang office subong. Taway lang tao, bla. Tawhay subong office, wala opisina sa mga workers, sa mga employees pala yan. Chef, musta Merry Christmas. Thank you. Merry Christmas lang dahil nyo Merry Christmas. So, amo tong mga security kag admin sa building. Sa looy mo ko sila kay kisa iban sila may duty pa na mo. Sa Christmas Eve naga-duty sila kay preglan la nila i-maintain ang security 24 hours dapat ang security. Okay, so parking kami din sa building. First time ni Jill ko na mag-parking sa mga amo nga style sa building to nakulbaan sa. Di ni kulbaan na ano mahina ko ano mo na ni overcome mo na ni bala. Mamba ka mo lang. Amo man lang to gali. Oh, yan bal? Oh, yan bal?
Amo malang tugali. Ambal? Ay. Amo man lang to gali. Ote. Tapos punta oh. Ano yun? Dili na lang. O sige, full speed ahead. Dito sa Piak Building. Gago. Okay, so mailis ko na ya. Ang parking building ini mo dressing room ba? Sapatos ko, islang ko ah. Nadabot na interior. Oh man, oh. Escrow. Kaya yung problema, siradong mga vulcanizing subong. Hindi na pagkaksa. Kaya pwede mo sungaw. Hindi na makakasa. Kagdugay pa na. Kung may makita, takal na vulcanizing. Ang una-una namon baklo ng mga envelope kay panudla namon sang kwarta. Kaya nagpapaskwa nga among tiya sa UK. So managtag kami. Kami lang yung mahatag pero hindi amon kwarta. So ay si Joshua di oh. Alert, very alert. Sulod kami na Josh. Yes sir. Okay, wala galit ko kwarta, ma-withdraw tanay. ATM. Hi Bel. How are you sir? I'm okay. So like I said, bisan na Paskwa, naga-shooting, maning yapon. Bye Bel. Bye. Ano na siya nga product, miss? Treatment po yung siya for Okay. pigmentation po. Okay. Daw exfoliant. So, kanya-kanya atake, marketing, no? So, okay man ah. Hi. Hello, say hi to the vlog. Merry Christmas. Merry Christmas. Okay. So, madito kami sa Sus kali, sa Sus Cake, ang favorite cake shop namon, Sus. Hi fans! Okay, so cancel anay, masaylo na lang kami sa SM. Damo to ya, damo to options. Kag laban-laban dito na malang tanan namon baka lang mga kilanlano namon. Ako naman ma-drive. Okay, alin na kita subong sa SM. Ang SM actually 7 o'clock pa ni nagbukas to cater the Christmas rushers. Morning, Merry Christmas. Surprisingly daw hindi makitama katamo tao di subong sa SM. Tauhay lang. Siguro kay last Jess pa lang mo. Pero katuntuay dugay ko ro. Kung magtagba niya kadamo na ni. Okay. Pangita kami subong sang instruction daw how to draw books para kay Lily. Amo na lang na i-gift anay namon subong sa iya. Pero do medyo maiwat. Ano yung mga draw your own fonts? Drawing lab? Ano? Fonts na yan. Tiyo, actually may leg sa mga fonts mo. Hi May! Hi sir! Merry Christmas! Hi people! Long the dance naman na. Oo eh. Hop!
Hindi manago ah. Kuya naman ako, sir. Hindi manago. Hello, say hi. Hi, Oo. Boss, okay lang boss ang video? Hindi. Iba-vlog mo ba yan? Oh, sa vlog ma lang niya. Sabi ko na. Oh, para ni sa ano. Wala na ni May. Oh, bala na May. Call ng vlog. Oo. Pero patyon talaga na para doon di man bala. Sir. Di man ta magpadungol. Ang mga how to draw. Alright. So hindi na lang ang drawing drawing book ari na lang kay ari man siya wish list yan eh. Okay bakla to? Ara na. May gift na kami. Yay! Lipay na siya. Hayet! Merry Christmas! Okay la. Okay, so nabakala namon ang libro ni Lily. Actually, di pa man kami tani sure kung bakla na namon sang cellphone si Lizzie. Galing kay Christmas subong. Kasi ito may extra man kami. Matanaw kami kung may ara kami pwede mabakal nga barato lang. So try naman kung makabakal kami sa phone. Kag makuha naman dayon. Kung hindi, bakal na lang to sang yuna. Okay, so nag-decide kami nga bakla na lang kasi isang brand new cellphone niya. Pero ko namin, man bila magbukas nga bago. Dahil kita kong bago, ang gift mo, hindi nga hand-me-downs. Hi, Merry Christmas! Ay, sir. Ay, mga Ano pa siya na ay, Wi-Fi free, ma'am. Wala na kami. Pero pag... siya din nagbaligya sa amon last time. Oh, Merry Christmas! Merry Christmas, sir. Para sa bata ko. So, gusto sa bata ko to pero man sa iya. Kaya gina. Galing why ka muna subong. Kalila ko na mo niyo. 53 ma'am. Amo ni ko no. Nabulos sa subong si White Con ay na lang. Kung pareho man specs. Oo. Oh, actually mas mayo na oh. Oo. Mas lapad siya dayon. Bayang ganyo. Bye. May ano na siya, may red, may black man siya nga color. Anong free? Monopod kag earphones. Oh, right. Sige, thank you. Christmas na, Christmas. Merry Christmas. Ano nga ngalan mo? Ron Marcel. Ron Mar? Oh, okay. Oh. Okay, kaduha na kami Oh. Okay na. Thank you, good Mar. Christmas. Pag-unay. Ha? Wag-una. Hindi, ade. Pasko ako magkita na ito liwat. Mag-alaga ako sa buong SM, makita mo mga friends and acquaintances mo nagalinagaw lang bla. Mag-greet sa Christmas. Mo ng Christmas spirit eh. May nakita ka ng gift para kay nanay? Kaon kami dahil sa Burger King kay kinutong kami pamakas ng gift. Sana lang kitang way namon na baklan si nanay. Video budlay si nanay baklan. Way kami kabadlok ito. Daw tanan nara naman siya. Siguro kwarta na lang no? Gusto pa siya. Kapili pa siya. Okay, nakabakala kami gift para kay nanay. Miniso mo lang galing katapat niya. So, cake na lang And pwede nakapuli. Namiya kay ko Christmas, makita mo yung mga friends mo yung galagaw-lakaw. Kapin pa mga awat mo lang magbakal sang gift. Yung Christmas rush. Kita ka lang describe sa mga guwapa mga friends. Ay pa nga description. Wow. Sige, Paskwa man. Paskwa man. Pero baklo na oh. Fancy snowman. Frosty. Ay, Brianna, Merry Christmas na. Wow. Oo eh. Siyempre mo. Ay, siya pa yan. Ako yan. Naging ka na yan.
Uy, syempre okay. Basta ya Christmas ka reunion ka mo sa mall. Kumare, kumpare. Wala ka rin kumpare. Ala si kumpare yo. Pare! Kamusta? Ayos lang. Basta sinawa ka tao sa vlog ko. Basta hindi siya like, Amaga, Merry Christmas ang balibe. Merry Christmas! Ari kang balaw. Okay. Why na? Uya siya. Na ano siya, cringe siya. Kaya wala mo nga, antigulang ang mga vlog. Ranya na ba na magpa-picture? Akong kaya. Picture. Okay, so Christmas rush is done. Damo kami nakita ng mga friends and acquaintances sa sa mall. Siyempre, nakiki-Christmas rush man sila mo. Hindi man lang kami. Okay na, nakabakal na kami sa mga gift namon para sa mga family members sa balay. Na ano gid na tigayon gid ang cellphone ni Lise, dugay na ginapangayo sa amon mo. I'm happy nga nakabakal kami gift. Medyo swak pa man sa budget. Medyo tight. Pero makita ko karon ng smile ni Lise sa gift niya. Happy na si Ilongga ma'am. Okay, lakad na kami. Proceed na kami sa balay. Kung may makita kami nga gapang bulket gali guma, mapabulket pa kami. So basi makupos blauti, mayo pang ready na lang. Let's go. Okay, pa bulket ko diyan na ya. Bulket ko di kay Miko. Na, dira. Muna. Ha? Why balabot? So muna yung nagabuho sa anak to slok sa guma. Why malabot ko na? Sigurado Okay. Gana. Ay mabuslot Kaya sa damol nga parts ng guma So ginkuha lang tong screw. So we're good to go. Puli na kita.